nag-birthday ko, dahil airway rescue ko. Sabi ako stage fright. Sige, ingon mangod sa trabaho yung ani. Sige na lang. Every time maato sila work, nagahilak sila. Very uncertain ang future. Welcome to our part 2 of our interview with Ching. From roughly 5,000 pesos as a nurse volunteer to 300,000 as a registered nurse here in the UK. If you're someone interested in nursing or someone who's already studying nursing, this video might be for you. So when I started, although charge nurse ko sa Pilipinas o sa Saudi, Yeah. nagsugod ko din hi as 5. So I started as Band the 5. lowest band. No, actually, when we came to the country, band 3. Kaya wala pa may lisensya. We had to do the OSCE, we had to do all the things, test, whatever. Tapos, nataganig pin, usa pa mi na-promote sa band 5. So after band 5, dili ka pwede mo rekta pataas. Although you have a lot of experience and knowledge, you have the attitude and the skill set para mag-progress ka sa higher band, dili na siya rekta. Pero somehow, kaluyan sa Ginoo, nakaabot ko sa ako ang position karon nga band 7. By God's grace, o nga mga hinabang sa mga people. Ang nindot din sa ilaha is, before kanila pa-function as solo, ilaha sa akang ipasyado, tapos ipaagi kanila competency na booklet. So, i-screenshot tanan, you will be paired with someone na mag-mentor sa imuha, assessor nimo dito sa unit. So, iya kang obserbaran, tudluan kaniya, i-mentor pud kaniya, tapos i-sign off kaniya, siya ang mag-decide na, you can do these things on your own na. So, very supportive sila in that aspect. I don't know about other places. I hope it's the same. But from where I work, inga na sila, which is good. Diba 2017 kay same lang imong hospital. Yeah. You never When I came to the country, I've never changed hospital. It's still the same hospital. So, sa main theaters ko, nag-work ko as a scrub nurse until 2019. 2 years. 2 years. 2 years kapin ata. Dali lang sa ako ang nag-transition. Like, dali lang ko na let go sa ako ang mentor nga mag-function ko solo. Kaya na ako'y background na daan sa nursing. Giingnan gani ko sa akong kauban nga nagpabibo-bibo, manggug kagod, tanawa, bugat na kay sa imong trabaho karon. Kaya niabot sa punto na when I received my PIN, giingnan ko nila na ako na dayon ang mag-scrub. For a case na dili kaayo na ko kabisado. Okay. Okay na ko mag-scrub, yes, but I need someone within the room, baski di siya mag-scrub, na if ever na ako pangutana, na makapangutana ko, kay para di ta ma-wrong, lisod sad. Tama. Tao ba yung mga ginagunitan? Pero, mo lang ito, kailangan lang yun ka mo ingon. Dili ka pwede mag-quiet-quiet lang, kay kung dili ka mo tubag, isipon nila nga kaya nimo. So, paspas na po ko nakatransition. So, wait, na-mention mo, Ching, 2 years ka nag-scrub. Nag-scrub nurse. 2 years ko na scrub nurse. Tapos, 2018, namatay si tatay. Okay. So, at the time, lahi jud kay ako ang mental state. I needed something na mag-shake up bitaw nga kanang mag-tether sa ako as a world ba nga kanang dili ko lost. Anak ko, I need something to change. Yeah. Muscle memory na magod ng scrub para sa ako Dili siya shake up sa ako which I need desperately at the time. So, gi-offer ang anesthetics. So, gi-applyan ako, interview, essay, and everything. So, gi-offer sa ako ang anesthetics. So, nag-anesthetic course ko. I really enjoyed ng time nga nag-anesthetics ko. Yeah. Bigwas, maupo to ang time nga napasar na ako. Gi-start na ko nila magsulok. Alimal, COVID. Wait lang, usang trabaho sa anesthetics ka na katong Anesthetics kami ang mag-kuan. mag-induce? Oh, yeah. Okay. Mo-assist ka sa anesthetist na patulugon ng pasyente para sa operation. Okay. So, during COVID, limited ang mga operations namo. Yeah. Walay electives, emergencies lang yun. Oo. So, tungod kay spare staff mi, ang gibuhat sa mo, kami ang airway rescue team. Kasi na-rearrange ang hospital. At the time, ang anesthetic department, siya ang nahimong airway rescue hub na adito ang mga gamit para sa mga airway rescue devices, mga igel, mga tube, mga portable ventilator na adito. So, kung naay pasyente nga kanang COVID, naabot sa respite unit, dili na nila kaya. Hantod maabot sa punto nga di nakaginhawa ang pasyente on their own. So, they need the machine, the assistance of the machine. To be able to employ the machine, you need to put the patient to sleep, ikaw ang mag-control sa ilahang pagginhawa. So, dito mi nasulod. So, mo na among trabaho. Hi, COVID. Shit. So, at that time, blanco lang yun akong ulo. Ako mga kauban, musulod sila sa trabaho, gahilak sila. Kay,
unprecedented man nga panahon sa ato ang lifetime. True. Wala ka kabalo pag uli nimo na nakay COVID, tsugi na ka the next day. Kaya may anak ito ng mga scenario. Very uncertain. Very uncertain ang future. So katong mga pamilyado na ko ang kauban din every time maadto sila work, nagahilak sila. Kay what if ma-COVID ko, magdala ko COVID sa family nako, ma-infect ko mga anak, kung bana, mamatay sila, mamatay ming tanan, unsa na lang, ana ang kanang mga thinking nila. Nya ako, kung muna-unaon ko na, mamatay po. No, I don't want that negativity. Bahala na ni Lord, magsalig lang dyan ko sa iyo mo ha. Kung pati yun ko ni mo, kuhaan ko ni mo, okay. Bahala na lang ta. Di na ako mag-overthink kay wrong. Tama. Airway pag yun ang nakuha. Yeah. So, aerosol ba to ang procedure. So, very, very high risk of getting the COVID. Yeah, Ana. okay. Kaya di ba nasa 2 meter distancing, ubo si people, less likely makuha ni mo. Ana, pag di ka droplet man to. Kaya ako ang airway rescue, ang procedure is aerosol producing man. So, dapat tuol kay ka sa patient. Yes, like hello, pag-kiss na ka sir. Ana! Okay. Yeah, O sige, Doc, buta ang tube. Ana ka close. Oh my Like, gosh. cheek to cheek. Ana ang kema. So, very, very high risk na makuha gina ko siya. Matsugi po ko. Ana ang kema. So, the whole time na nag-COVID, mauna imong trabaho. Muna akong trabaho. Okay, ma-remember? May mga kauban ko nga naabot sa ITU. Sila ang nag-manage sa mga pasyente dito. Nasa vent, mga tagtambal. Care. Nakoy kauban nga kanang during sa shift, kaya nag-breakdown jud siya. Na siya ka nang, we are putting our lives at risk for what? Ana. True. Like, Grabe dila ko paminaw sa imo, kaya basig hilak, sad ko. Nag-birthday ko, dahil airway rescue ko. Ay, kasi sila katawa sa ako, nga naman kung nag-duty ka, dapat nag-off na lang ka today. Wala mo nag-expect nga airway rescue ko sa birthday na ako. Animal. Nga, kung makubid ko ron, happy birthday! Sige na lang. After na atong COVID, nag-normalize na ang mga nahitabo. So, syempre, maghuna-huna na kaagkuan ka ng career progression. Ang giingon sa kong kauban sa kuha, tungod kay dependable ka sa trabaho, people come to you. Your responsibilities are not what your job description is. It's becoming more. Because people are expecting things from you. Unofficially, dili ka, pero maging ato na bitagot ang title ni mo. Mura kang naga-leader-leader na sa team ba? Tungod kay na-designate na lang ka sa imong mga kauban without the proper title, maging anak. Why not? Apply na lang ka for the job para at least mahimuslan man lang mo na imong ginabuhat. So kato, nag-apply. So nahimo kong kuan, clinical practice facilitator. So, ang role na ko ato jud, mainly, part siya sa professional development team. So, pag naibagong nga abot ng mga nurses, bagong abot, may mga estudyante nga nurses or midwife, pag may mga bagong taong salta sa department namo, kami ang mag-orient, pakilala sa department, iset ang expectations sa ilaha o sa unit, i-orient namo sila, i-assist namo sila sa ilang learning journey, kung naa sila yung mga difficulties and challenges, mo support mi sa ilaha, mangita mi pamaagi. For example, naibag na internationally trained. Naibag mo sa Pinoy, kunyari, gigan Pilipinas, padulong dinhe, nurse na siya dinhe. So like I said before, di ba lahi ang US na practice nga kinadaan nato of diri sa UK na practice. So you need to tell them the difference. So kabalo ko, ingani ang imong ginabuhat sa Pilipinas. That's what I was doing before. But what you need to understand is you can't do things here unless competent ka, signed off ka, trained ka, and you need to have the proof. Certificate. Kailangan ay papel nga nag-iingon nga mauna siya. Dili tungod kay sa ato sa Pilipinas na kay lisensya as a nurse game na, maski unsa. Dili. Diri, you need to be able to be certified ana. So tuduan nimo sila if they're not familiar with like keyhole surgery. Na moving forward, minimally invasive surgeries naman ta. So kung nasanay sila sa ilahang gikan sila probinsya, majority sa mga operasyon open. So kailangan mo i-explain sa ilaha, it's good that you have the background of the open surgeries, pero we need to go with the times. The thing of the past na siya, it's good to have kay in case sa emergencies kana man gyud ang fallback nato. Pero you need to learn as well. Dako siya katabang sa mga bagong staff, pero sa trabaho nga to, daghan tong challenges Kay, tungod kay dual train ko, kabalo ko mag-scrub, kabalo ko mag-anesthetics. And because I did anesthetics, I know recovery as well. Tungod kay dual train gani ko, minsan, pag kulang silang tao sa scrub, ibutang ko nila dito. So, naay times nga, pag abot na ako, kay kanang clinical practice facilitator, admin staff ko, niya, pag alas 9, kailangan daw ka dito sa kuan. So, dito na pud ko, niya, pagkahapon, uy, dili daw ka, kay naay appointment si kuan, so ikaw mo puli.
Uy, Ginoo ko kakakoy bahay na bawal. So, lagpot ka misigasa. Nahimo kong pingpong hago kaayo. Mo tong isa sa mga challenges sa trabaho. Happy ko mutabang sa department pero because of what they're doing, dili na ako mabuhat ang ako ang dapat Yeah. buhaton para sa ako ang trabaho. So, at the moment mo, na imong position karon or? Dili. So, diba, nag-scrub ko, nag-anesthetic practitioner ko, tapos Aha. nahimo kong clinical practice facilitator. Oo. Na may bagong nga job opening kaning general surgery practitioner. Aha. Kay gusto ko career progression, Yeah. but the only way for me to progress from the CPF role is to be in a managerial role. Dili man ako feel ang mag-manager. In all honesty, sa department namo nga na, ang headaches nimo sa managerial position is dealing with your staff. Yeah. Sige na ay departmental issues, pero dali lang mo na masolvad. Majority of the time, sa ako ang experience, ang problema kay naa sa tao nga imo ang ginaman. So, anak ko ang kanang dili ni siya maayo nga career pathway sa akwa moving forward. Even though ang akong manager at the time, ginatry ko niya o groom to take her place kay muhawa naman siya. So, iha akong pangutan-on, gusto ba na ako? Giingnan na dayon ako siya. As much as I admire how you are at work, I don't want your job. So, after ato, nigawas ni general surgery practitioner nga trabaho. Yeah. It's very different. Wala na ako sa theaters karon, but it still handles theaters. Okay. So the job entails looking after patients in their perioperative phase. Okay. So we see patients in the wards, we see patients in the clinics, outpatient. We talk to them in their journey from in-clinic, identifying the surgical need, Oo. and then afterwards in the recovery up to discharge back to the GP. Ingana nga pathway. So, the entire journey sa patient na amo. Okay. So yeah, I join ward rounds with the clinicians. Yeah. I bridge the gap between the nurses and the doctors to be able to ensure na ang pasyente, they receive the services available as soon as possible. Okay. So, nursing shortage. Sa healthcare shortage, naamon jud staff shortage. Yeah. Plus, the demand karon sa healthcare, dili na siya equal ba? Dili balance. The number of patients na nag-require og demand sa nurses sa mga makaprovide sa service is very wrong. Oo. Dili siya equal. So, ginatry na ko na siya nga i-bridge na gap. So, kung dili kaya sa nurses, ang mga pasyente namo na nanginanglan og mga scans, bloods, cannulations, mga difficult cannulations, and may mga dire situation where your patient is taas kayo og lagnat, taas kayo og inflammatory markers, kabalugod ka, manginanglan sila antibiotic, like now na gyud kung dili mo decline ang ilang health. Oo. So, the only way to give those medications and IV infusions kay kanula kanya, difficult man ni kanula. So, sometimes, kaya sa mga ward nurses na, but Yeah. because of the things that they need to do, nabutang siya sa mga least priority. It's a high priority job, but with the list of all the high priority jobs, naabot siya sa us-us. So, dito sa sila sa kanang mga high-using patients. So, ako ang narito. Ako ang mabridge ang gap. So, ako, ikanyo lang ako sila. Difficult. So ikaw amo okay. Kanyo lang ako sila, magkuha akong dugo. Or kung kinanglan ako, mag-ato sa radiology department para mangayog date, mag-chase og date. Kay, Oo. for example, ang pasyente na siya history sa gallstones. So, I go down to the radiology department, chase dates, tell them na my patient needs to have the scan as soon as possible time. Kay, sakit na. Yeah, we need the imaging to guide us to how to go forward. Kinanglan ba operahan now? Or kung kaya ra antibiotics, we need to know now. Kay, the longer you wait, the higher the difficulty. Nga, buto na to dito. Correct. Kung na wrong dito, ay nana. Yeah. We assist during the ward rounds. So, in handovers, mag-join ko lugar. For example, kulang mi og junior doctor for specific consultant. So, I will tag along with the consultant doing the rounds, documentation, talking to the patients, chasing blood results, mga investigations, mga ana-ana. Tapos, during the handover, ako po mo present sa pasyente. Oh, this is a patient under blah blah, came in with abdominal pain. Currently, the patient's ingani ana-ana, inflammatory markers are okay, we're on antibiotics day, whatever. So, over the weekend, we just need to make sure that the patient's blood is monitored, make sure that it's all downtrending, ana-ana. Nga kay mang, sa room, nga daghang kay doktor na, anito, pabibo. Oh yeah, this patient is a 43-year-old female under the service of blah blah, came in 2 days ago for abdominal pain. Currently, pain is controlled. We are giving blah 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 antibiotics. Ana.
Pagkakagdaon na. Sa una-una na ko, nanan sa kulikod kay nanan nagakakusi. Pamati! Mati ka, matano ka. Akong, the whole time silang, unta, di lang mag-crack akong voice. Maana, marong ang akong lito. Nabi ako yung stage fright. Pero, sige, ingon mangod sa trabaho, yung ani, sige na lang. So, mo na ang trabaho. Isn't it nice na makadungog ang iyong ani nga story? You know, you'll never know. Kung dili ka mangutana, kung dili nimo actually i-ask ang tao about her experience or about his experience, dili ka makabaloon sa ilang story behind their success. I hope na inspire mo og I hope na tagaan pud mo idea on how to progress on your career if you're already in nursing or if you're planning to be a nurse. Also, guys, for those na naga-comment, na naga-ask questions, I really appreciate ang inyong mga interactions sa mga videos. And of course, don't forget to subscribe and like and, you know, share it as well to those na kanang kabalo mo na nanginahanglan ani nga video.